Hanggang na po ba tayo? Sige mo sa katabi mo. Game ka na ba? Yan. Round one. Ang ating team for this match is soul winning breakthrough. None should perish. Hanggat pare, walang mapahamak. As much as possible. Although alam natin parang it's parang mahirap mangyari, pero that's our goal. That none should perish. Winning the loss at all cost. So ating verse, alam po natin yan, kapsado po na marami yan. Matthew 28:19-20. Therefore, basahin po natin sabay-sabay. 1, 2, ready? Read! Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely, I am with you always, to the very end of the age. Yan. So, ating pong gagawin, making disciples. So, ating pong title for this morning, be a soul winner. Sabi mo sa katabi mo, be a soul winner. Basahin po natin ang text for this morning. Proverbs 11 verse 30. The fruit of the righteous is a tree of life, and he who wins souls is wise. Pwede mo makabasa sa Tagalog? Proverbs 11:30. Ang mga taong matuwid ay makakatulong sa iba upang mapabuti at mapahaba ang buhay. Ang buhay nila at ang humihikayat ng mga tao para maligtas ang kanilang buhay ay may karunungan. Oh, may karunungan o matalino. O sa English ay wise. So let's pray again. Father God, we do pray that you will be with us this morning. At dulay nga na ito po ang tunay mag-encourage sa amin na upang kami po ay lalo pang umabot sa mga nangailangan, lalo po sa mga hindi po nakakalali sa iyo. At sa umaga ito, patuloy po namin gagalangin ang iyong banal na spirito ang siyang magbigay sa amin ng conviction to obey the commands that we have right now, that we to seek to win souls for Jesus and to make disciples. For this, we pray in Jesus' name. Amen. Amen. So be a soul winner. Tayo po'y magitang pagpanalo ng kaluluwa. Meron po isang preacher na tinanong, kung ano daw po ba pinakamatinding dapat gawin ng isang tao? Ano daw po ba ang dapat yung pinakadakilang magagawa ng isang tao? So, sa secular, alam natin ang sasagot niyan, ang pinakamatinding magagawa ng isang tao ay maging siya makapag-imbeto ng pinakamagandang gamit na magiging pagpapala sa iba, o kaya siya ay tunay na magkaroon ng foundation na makakatulong sa maraming tao. Magagandali naman po yun. Pero ang sagot niya sa ganong katanungan ay ang pinakamatindi magagawa ng isang tao, lalo na kapag kayo mananampalataya, ay magdala ng isa pang tao palapit kay Jesus. Yun ang pinakamatindi magagawa natin. Kasi lahat ng magagawa natin dito sa lupa ay mananatili lamang dito sa lupa. Tama po ba? Diba, only one life will soon be passed. Pero yung nagawa mo para sa Panginoon at para sa pagbabago ng ibang tao na madala natin sila sa Panginoon, hindi lang manatili, hindi lang paparangalan, yun ang makikilala habang buhay. In fact, the person na madadala natin sa Panginoon will be forever grateful. Siya ay lubos mong kapasalanan hanggang sa walang hanggan para dahil sa kalitasan na bigyan niya sa atin. Di ba mayroon nga isang kanta na ang title ay Thank You, na yung mga bata na turuan sa Sunday School, yung nagbigay ka sa mission, akala mo wala nangyari sa ginawa mo, pero magugulat ka, mayroon pala nangyari. Mayroon pala na bagong buhay. In fact, ako nga po, bata pa lang nagturo na ako sa Sunday School. Of course, kung ginagawa ko yun, ang gusto ko lang makapaglingkod sa Panginoon. Gusto ko lang ay talagang magamit ni God at the younger age, at first year high school, nagturo na ako sa kinder o sa mga bata sa Sunday School. Yung palang kaya kong, ano yung nais kong kaya kong magawa. So, lumipas sa panahon, yung mga bata yun, hindi ko naman siya makilala, talagang alam, wala lang balita sa kanila, pero nauso ang Facebook. Siyempre, sa pamamagitan ng Facebook, nakakita-kita tayo, nagkakaalalanan tayo. Kaya minsan sa kanila, Kuya John, naalala mo ba ako? Sabi, ay, oo, naalala kita. Ako yung tinuruan mo sa Sunday School, tapos nagugulat ako na matagal na panahon, pero yung natanim pa lang namin sa tanan ng Diyos, napatuloy sa kanila. At ngayon, sila ay born again pa rin at nililigod sa Panginoon. At nung meron mga talagang doon, natouch talaga ako, naiyak pa talaga ako. Sabi nga,
Kailangan mo ba si Kuya Gio nag-usap sila sa tren? Di ba kami lang kasama, napag-usapan nyo lang sa tren. Ay, si Kuya Gio, oo. Sabi niya, ang sabi niya, ginabi niya ang tema, talagang nag-touch talaga ako. Of course, that's a simple act, pero sa kanya nagbago ng buhay. Sabi niya, he is one of my hero of faith. Samantalang hindi ko na naalala, ginabago sa kanya, natulungan ko lang siya nung Sunday school days. Naglalayo na kami na sa pagbansa na siya, pero binanggit niya na naalala niya ako lang isa ako sa ginamit sa kanyang buhay para ngayon siya ay ipapatuloy pa rin. So yung nagagawa pala natin, kahit nakala natin parang wala, pero meron. Eh nagbuba, depend yung mga nag-effort sa kalaw, parang wala nangyari sa Book of Hope na binibigyan natin, pero that will repair, ito ay magniningning hanggang sa buhay na walang hanggan, lalo kapag ito ay nagbago ng buhay. So how much more kung magpapagamit talaga tayo para magbago ng buhay ng ibang tao. So apat na bagay lang po, apat na bounce lang, tapos na ang laban. He who wins soul is wise. So kung mag-take notes kayo, just write the word wise. Write down the words wise acrostic. So number one, round one. Bakit wise ang isang soul winner? Kahit na ang kayo hamon sa atin, ito pong hamon sa atin, ano? Parang umihina yung sound sa ano? Siguro namin nakabukas sa TV mo. Kaya umihina ako din. Nakakalungkot itong isipin, aminin po natin sindi, 90% ng mga Kristiyano nationwide, worldwide, ang involved lang talaga sa pagpapanalo ng ang hindi involved. 10% lang to 15% ang involved sa pagpapanalo ng kaluluwa. Kaya ngayon pala, tanong natin sa inyo, nasa ka kaya doon? Sa 90% na hindi involved, na umaating lang sa church, na walang pakialam sa nangyayari sa iba, o sa 10-15% na you have something to care about para magamit ang Panginoon in one way or another para tayo ay magpagpanalo ng kaluluwa. Nasaan ka ron? Nasaan ka? O nasa Las Vegas ka ngayon? Ito na sinabi kanina, kailangan tayo po ay makinig sa talaga ng Diyos. So number one, bakit tayo kailangan panalo ng kaluluwa? Number one, sabi nito, we are commanded by Jesus Himself. Utos lang na bang yan ng Panginoon? Amen po ba? Amen po ba? Sino sa inyo tumatawag sa Panginoon ng Panginoon? Masabi ng amen. Amen. Kung siya yung Panginoon, ang ibig sabihin na ano? Ibig sabihin na siya yung Panginoon. Tayo ang kanya yung mga lingkod. Ano ibig sabihin po yun? Siya masusunod. Amen po ba? Although last Sunday, sinayari ko sa first service na Panginoon, kahit bagman siya yung Panginoon, siya yung lingkod sa atin. Pero right now, sa context natin, dapat isipin po natin, kung siya yung Panginoon, dapat hindi na tayo Panginoon. Dapat, your wish is mine. Command. Actually, it's not a wish at all. It's really a command. It's not even an option. It's not even a suggestion. It's a command then, ng Panginoon Jesus that will go ye into all the world. Masay po natin sa ibang version pa, sa ibang verse. Mark 16:15. And He said unto them, go ye! O ye! Go ye! O ye! Into all the world and preach the gospel to every creature. Sa lahat ng nilalang. Sa lahat ng kaya mo natin sharean. At ang dami natin yung go ye rito, kung nakikita niyo po, ang ibig sabihin niyan ay go me. Sabi mo sa katabi mo, go me. Go me. May hindi lang katabi mo na, ay, pinapapunta ka ng Jesus Christ. Ikaw rin pala yun. Sabi mo sa katabi mo, ako pala yun. Pala yun. Mapinabahay ng Panginoon. So kung ito yung commandan ng pwede yung utos ng Panginoon, ang ibig sabihin niyan, dapat meron nga tayong go signal na humayo, nag-go signal na tayo ay magkaroon mismo ng initiative. Na tayo na gano'ng pusa. Kasi inutos na ng Panginoon, kami mga lingkod tayo dito sa church, pinapaalala na lang natin. Pero if you read your Bible, you can read it clearly na tayo inutos ng Panginoon. Amen po ba? Amen po ba? At kaya nga susi dyan, maging intentional tayo. Tayo, sadyan na natin. Baka tuloy nga sa mga bata, nagdireklamo sa mga magulang. Puro utos. So anong solusyon para tayo mautusan, mga anak, mga kabataan? Magkusa na. Di ba huwag na utusan? Ikaw naman din ang initiative na talagang, yes, Bobby, yes, Daddy, I was born with this. Di ba sinasabi natin na, oo, talaga itong mission ko. Ay, ito ang dapat gawin ko na sumunod ako sa mga magulang ko. At sumunod din kay Jesus.
Kaya nga, ito po yung mangyayari. Ang sabi dito, God ye. Hindi po sinasabi ng Bible na kayong mga unbelievers, come to us. Hello? Kaya ang utos ng Panginoon, ikaw ang pumunta sila sa mundo, hindi sila ang pumunta sa atin. Bisa nga, ang balikan nga araw nangyayari ngayon eh. Ang mundo pumunta sa church, marami naging worldly, mga songs, mga uso-uso. At ang nakakalungkot, hindi tayo nakaka-impluensya sa mundo. When in fact, dapat tayo nakaka-impluensya. Tayo ang nagbibigay epekto sa ibang tao. For example, meron tayong tatlong pangakataon na maka-impluensya sa mundo. Number one po, mamayang hapon sa Banyuhay. Lagi natin pinapanawagan, ang dami nang kailangan mga tatay at mga kabataan ng kaligtasan. At reminder ko sa mga nag-comment sa Banyuhay, yung bago po tayo time lesson for month of November, ako nini po kay Brother Marlon at tuturo po natin yan sa buong buwan ng November para sila ay lalong 12 steps to recovery. So yun po isang paraan na tayo po actually hanggang ngayon pinag-usapan namin sa mga kapastorong ng buong kalungkig na this will be our mission. In fact, lifelong mission nga po ito eh. Dahil nga po meron panawagan ng gobyerno na ipagpatuloy ito kahit matapos na yung deadline kasi yung pagbabago talaga matagal yan. In fact, ang ating munisipyo ay nagkaroon ng rehabilitation center sa Northville na mag-house ang 50 biktima at sa lumisang buwan sila ituturuan ng mga volunteer ng mga leaders at pastors every once twice a week para sila ay ituruan ng kabayan. So, ito talaga matatapos. And we are needing people talagang magkaroon ng pasaran dito dahil talagang people need the Lord. Sabi mo sa katabi mo, people need the Lord. At pangalawa po, yung araw-araw natin ginagawa sa school lang ngayon, at tatagabuhat lang ng mga books, kasi mabibigat ninyo na, mali kahapon ay Friday, nasa York din nga kami, hanggang third floor, binubuhat yung mga libro. So talagang hindi madali. Araw-araw po yan, we need volunteers. At pangatlo, sa ating oras na pagbabago, Now, starting next Wednesday, sa kanyugan tayo sa 16, sa populasyon, sa 23, sa eskwelahan, Iba Oeste, at sa December ay sa Pio Cristosa, ay sa San Marcos. So, talaga seryoso po tayo. At ang pwede mo magawa, number one, ipanalangin, huwag ko ang kwahin, ipanalangin. Pangalawa, sumuporta in a way that you can do. Kahit sa financial, kaya sa presence natin, makakatulong po tayo. Because we are commanded. Sa genya po natin, huwag po tayo maging katulad ng basketball game o ng boxing, na lahat ng nanonood si Musigaw, tapos sa basketball, labing isang po lang involved. Lahat sila pinapanood lang. Sa boxing, dalawa lang involved, pangating referee. Tapos iba nanonood na lang. Hindi po boxing, hindi po basketball ang ating misyon. Ito po yung gera. Hanggat maaari, mas marami ang magdamit na pangalaman, mas maganda. So we are commanded by Jesus Himself. Romans 10:14, makabasa po. How then can they call on the one they have not believed in? And how can they believe in the one whom they have not heard? And how can they hear without someone preaching to them? Pero paano sila tatawag kung hindi naman sila sumasampalataya sa Kanya? At paano sila sasampalataya kung hindi pa sila nakakarinig ng tungkol sa Kanya? At paano sila makakarinig kung walang mga ngaral sa Kanya? Ayan, kung walang mga ngaral daw po, alam natin dito tayo ng aral, pero napaka-limited po natin. We can only do so much dahil pumunta sa ibang lugar, pero alam po natin sa eskwalahan natin, sige mag-aaral dito, patas ang kamay ng mag-aaral. Sa eskwalahan kailang po pwedeng mapakinggan nila, hindi sila makapakinggan sa pastor or anyone else. Kundi sa mga tayo, sa mga estudyante nandoon, tayo lang po ang mapapakinggan nilang bilang boses ng kaligtasan. Sa mga trabaho, sa mga opisina, maaaring hindi kami makapunta roon, pero nandun tayo.
And the Lord sa atin, the Lord placed us in those places, we believe for a reason. Yan, kung kaya nga kung tayo pinagkakaroon, magkakaroon po ng konsepto talaga na mahalaga ang sinasabi ng Panginoon na ang pinakapyas na magagawa mo sa buhay mo ay hindi kumita ng malaking pera at magpagpatay mo anything, kundi magligtas ng kaliluwa, then you will know na yung ating lang ginagawa will just be secondary. In fact, kung ano man gano'n ka ngayon, you can use it para tayo ay gamitin ng Panginoon. Amen, diba? Kung ikaw yung doktor, for example, paano mo magagamit ang gospel? Para yung profession mo ay magamit ng Panginoon. Bago mo operahan ng, di ba, may hawak ang scalpel, di ba? Hiwain mo siya ng pasyente mo, handa ka na ba mamatay? Kundi pa, tanggapin mo si Jesus. By all means, gamitin po natin ang ating sitwasyon para ipakilala ang Panginoon. That's the only way for us na tayo tuloy yung magamit ng Panginoon. Kung di man makaka-reach out ang gospel sa pamamagitan ng ating ginagawa, pero ikaw nandun ka na, pwede nga gamitin ng Panginoon. Lalo pa higit sa lahat sa ating mga pamilya. So, ikaw ang gagamitin para mangarap. Sabi mo sa katabi mo, ikaw ang gagamitin, kapatid. Another verse, Luke 14, 23-24. And the master said to the servant, go out to the highways and hedges and compel people to come in that my house may be filled. Pagkabasa. Kaya sinabi ng amo niya, pumunta ka na sa mga kalsada at mga daan sa labas ng bayan at pilitin mong pumarito ang mga tao para mapuno ng panauhi ng bahay ko. Tinitiyak ko sa inyo ni isaman sa mga una kong inibita ay hindi makakatikin. Okay. Sabi sa Tagalog, pinitin. Sa English po, compel. Alin po siya ng compel? Sa ayaw at sa gusto, kailangan tumatin siya. Kailangan talaga buhatin siya kung saan kung lang kailangan. Di ba problema po natin ang hinahinga ng loob natin kapag may invite tayo? Ay, mag-invite tayo sa ating oras ng pagkutago. Ay, naku, baka hindi sila pumunta eh. Ay, baka may ginagawa sila. So baka nakakalungkot minsan, hindi pa man sila nai-invitahan, ano pa ginagawa natin? Tayo na hindi decision para sa kanila. Ay, hindi sila pwede, busy sila. At alam niyo po ba, noong last November 1 na humayo po yung mga kabataan, dapat sipo natin na talaga ang mga tao talagang handang-handa sila talaga. They're more than willing. In fact, napaka-limited ng panahon at ng number of young people na humayo yung November 1. Dapat sin namin, kahit yung matatanda, dahil sa pagkakuna ng mga oras at panahon, pero sa mga puso nila, nakikita babasa namin sa kanilang mga puso at isipan, pwede ba kami share nyo rin? Kasi nakikinig talaga sila tapos dahil unlimited lang yung ano namin, yung tao o bilang. Pero nakikita mo talaga na magkita yung mga tao. Kaya nga nagbuha ko lang ng mga shot sa mga sementeryo. Sabi mo talaga ito ba yung sinasabi ni Jesus Christ, ang dami ang mga tao ay talaga parang ito pang walang pastol. They are harassed, helpless, like a sheep without a shepherd. Naghintay lamang na may magsabi na mahal sila ng Diyos. Naghintay lamang pala, baka hindi mo alam yung kapitbahay natin, kapitbahay mo, naghintay lamang ng invitasyon mula sa iyo. Kaya pwede mo bang pagbigyan natin sila na sa lalo sa mga Pantacanyugan, sa Dolinyo, sa Paul Corazon, kung kayo nandun sa mga area na yan, lalo malapit sa Canyugan, basketball court. At least, for once, invitayin natin sila. In fact, we're planning na sa lahat ng dadalo, kahit paano, magpapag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 
rin. Parang gano'n. The point is, kailangan nila marinig ang kaligtasan. At sana po ganun din po tayo seryoso at may pasanin na yung ating mga kapitbahay, lalo po sa ating mga mahal sa buhay, ay madala sa Panginoon. Dahil nga, ang word na ginamit dito, compel, pilitin sila. Huwag tayong pumayag na sa isang, hindi lang sa isang, ay busy ako eh, tayo ay mag-ibag na. Kaya nga, kung talagang seryoso tayo, hanapan mo talaga sila, ay busy ako, ganun ba ako, sige. Ay bukas, pwede ka ba? Ay, may pupunta mo kayo sa makalawa, sa umaga.
Ay, hindi yan. Tulog pa ako. Sige, gigisingin kita. Kumbaga, hanapan mo lang talaga ng ano, ng butas para makapasok sa kanyang buhay. Naintindihan niyo po ba? Hindi yung isang reaction lang. Eh, ano, ayaw na sinasabi niyo yung bago kayo tumanggap sa kanya, ilang beses pa kayong ano, na-sharean. Hindi yung unang share lang sa inyo, tanggap na kayo. Sinin Diyos po lang pupakan na sa inyo na ilang reject, ilang past check, ilang nag-share para magpatuloy siya. Pero alam natin na may nangyayari talaga. Diba? Kaya nga, napansin niyo po ba yung sa Jericho? Kailangan nga pitong araw para bumagsak. Nung ikaw ay nag-ibot ako, isang ikot, nakakapagod na yun na. Kailangan isang ng pitong panalangin para yung ulan ay bumagsak kahit ang gasuntok lamang pero hindi natin pigil talaga. Kailangan mo ng pitong lubog para yung katawan ng isang tao ay maayos. So, kasi hindi po ba na at least pitong beses na mag-invite sa isang tao kinukulit mo sa Panginoon? Pero hanggat maaari, hindi ka rin ipapayag kahit ang pitong beses na ang lipas eh. Ikaw ay, you will still compel him para siya ay maligtas. Una, utos ng Panginoon. Kaya kung utos to ng Panginoon, alam natin na by all means, lalo po sa mahalan sa buhay, sino po sa Diyo, ngayon pakipal sa buhay ng dipalitas, nasa kamay. So, ganoon po pala tayong dapat trabahoin sa pamilya pa lang natin, di ba? I think hindi po tayo papayag na sila ay hindi makakalala sa Panginoon. So, number one, you are commanded by Jesus Christ himself. Pangalawa, it is the best way to rescue people from going to hell. Alam niyo po ba yung ginagawa natin pagkabahagi ng salita ng Diyos? Ito po ay rescue mission. Sabi ng Bible, ang tao ay mapapahamak. Tama po ba? For God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believes in him shall not perish. Ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay wala hanggang sa mapapahamak pala. Kapag hindi sila nakakilala sa Panginoon, mapapahamak sila. Merong impyerno na naghihintay sa kanila. Sabi po sa Ezekiel 18 verse 4, behold, all souls are mine. As the soul of the Father, so also the soul of the Son is mine. The soul that sins, it shall die. Ito po yung mamamatay. Ano po yung die dito? Ang ibig sabihin po ng die dito, hindi lang physical, kundi higit sa lahat, spiritual na kamatayan. Spiritual na separation mula sa Diyos at sa tao. Na kapag sila po hindi nakakalala sa Panginoon, eventually, yung separation na yan ay pangwalang hanggang na. Hello? Wala hanggang sa impyerno. Although may mga video na lumalabas lately na, of course, at least to remind us, di ba meron pong nabaan pa rin po sa video na yung mga sikat na artista daw, yung nga rin pong, of course, we cannot judge on yung validity nito. Pero at least it will remind us na may impyerno talaga. Sino po sa inyo nakapanood ng alo, yung Hell is Real? Hell is Real. Sino mo sa tabi mo? Hell is Real. Hell is Real. Yan, totoo ang impyerno. Kung naniwala ka sa mga multo, sa mga demonyo, mga kalugod-galing, yung November 1, ang mga bata, ang mga nanay pa, binibili. Totoo sila na yung mga anak nila, binibili nila ng ano? Ng headband. Tapos tungay. Kaya pag malayo, kasi pag malayo, pag hindi na sila malayo, para mga demonyo nagsama-sama, tapos sila ay umilaw-ilaw. Nakakalungkot na para bang enjoy pa sila. Not knowing and realizing na it's a promotion of impyerno. Na kung tayo naniniwala sa langit, alam natin mas nakakatakot ang impyerno. Si Jesus nga po mismo, kung babasahin niyo po yung gospel, mas binanggit niya ang impyerno kasi sa langit. But the Bible itself, mas maraming banggit ang impyerno kasi sa langit. Bakit kaya? Bakit po nalabas pinangit ang impyerno kasi sa langit? Babala. Babala. Sabi po sa kanilo, babala. Diba? Babala talaga yun na kapag hindi naman narin din sa sinabi ni Jesus Christ sa Bible, at least 162 verses ang patungkol sa impyerno. At 17 verses doon binanggit ni Jesus Christ. Si Jesus mismo ang nagbabanggit. Kaya alam niyo, siyempre siya ang gumawa ng impyerno. Kaya nga kung tayo po ay, kung alam natin ang impyerno ay totoo,
Ito po ay dapat maging warning sa atin. Ako sa totoo lang po, tumanggap ako sa Panginoon. Laking sadness ko lang po ako eh. Pero tumanggap ako sa Panginoon. Alam niyo kung bakit po ako tumanggap sa Panginoon? Dahil sa tao ko sa impyerno. Natakot talaga ako na dapat nito po isang movie na ewan ko na dati pinapagod yung The Burning Hell sa mga 1980s Christian. Sino ang sanin nakapanood ng The Burning Hell? Sana maganda ng remake doon kasi dati oh, nung pinilabas yun, low-tech na low-tech eh. Di ba? Wala pa mga ang tawag doon, computer-generated effects. Pero kung gagawin ulit, kung siguro gagawin ulit yun, baka mas lalo mapindi ako. Eh kung yung low-tech na low-tech, eh, talagang hindi ko na makalimutan eh. At least to remind people. You want to remind people na mayroon talagang impyerno. Kasi talaga, kaya nga, isa nga sa dapat na maging halimbawa sa lahat ng mga nangangaral eh, huwag kalimutan na may impyerno. Kasi, siyempre parang maganda ang buhay, God is good, pero still, you have to be reminded na kung hindi ka tatanggap sa Panginoon, may impyerno na naghihintay sa lahat ng mga hindi kumikilala sa Panginoon. Basahin nga po natin sa ano, Revelation 20:11-15, para malaman niyo. Pagkatapos nakita ko ang malaki at puting trono at ang nakaupo doon. Ang langit at ang lupa ay biglang naglaho at hindi na nakita. At nakita ko ang mga namatay, tanyag at hindi, na nakatayo sa harap ng trono. Binuksan ang mga aklat, pati na aklat na listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan. At ang bawat isa sa kanila hinatulan ayon sa ginawa nila na nakasulat sa mga aklat na iyon. Kahit sa dagat sila namatay o sa lupa, naglabasan sila mula sa lugar ng mga patay at hinatulan ang lahat ayon sa mga ginawa nila. At ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat na listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan ay itinapon sa lawang apoy. Pagkatapos, itinapong din doon ang mga ang kamatayan at ang Hades. Ang parusang ito sa lawang apoy ay ang ikalawang kamatayan. Wow. So kapag kapag ito ay hindi pa na-remind sa kanyang description, marami pa pong description ang impyerno. Pero alam natin na ito ay lawa, kumukulo ka supre. Hello? Na kapag ito po ay hindi tayo na-remind ng impyerno pala talaga. Eh, kumawa naman tayo. Kasi nga, maraming tao, akala nga, ito na yung impyerno, ito na langit, etc. Pero alam natin na there's life after death. May separation. Kung alam niyo po yung buhay ni Lazarus at yung sa mayamang tao, na meron malaking nagkahiwalay ang langit at lupa, na meron malaking harang. Hindi na pwede lilipat. Yung nasa impyerno papunta sa langit at yung nasa langit papunta sa impyerno. At talagang wala na, talagang kapag once na you are doomed to hell, wala na. Wala na pang anong pagkakataon pa. Kaya nga, ang warning doon, na for all of us, ay talagang maging sigurado tayo sa ating kaligtasan, ang di na nakasulat sa aklat ng buhay ay natabong sa lawa ng impyerno. Kaya sabi mo sa katabi mo, sigurado ka na ba sa aklat ng buhay? Tanayin mo katabi mo. Kung hindi, patanggapin natin kaysa tayo ay mapahamak. Sabi sa kaya si Jesus Christ sa Matthew 9:36-37, sabi nito, when he saw the crowds, he had compassion on them because they were harassed and helpless like sheep without a shepherd. Na yung mga tao ito kapag sila ay napahamak, sila ay kawawa talaga sila. Kawawa yung ating mga mahal sa buhay kapag hindi sila nakakalala sa Panginoon. Papayag ka ba kapatid? Na yung nanay o tatay mo ay magkahiwalay kayo sa langit at sa impyerno? Papayag ka ba ng yung mga kapatid natin ay may pupunta sa impyerno, may pupunta sa langit? Papayag ba tayo na magkakaroon ng separation? Baka pag namamatay ka ay ang sasabihin mo sa isang mong kapatid ay hindi good night, hindi goodbye. Dahil baka huli na ang pagkakataon. So hanggang may panahon pa talaga, ay talagang dapat inimay natin sila.
study with our loved ones. Kung mahal natin talaga sila, then we will do this. Kasi nga, pangatasan mo na ito, kayo sinabi ni Charles Spurgeon, isang kilalang evangelist ng kanyang panahon. If sinners be damned, at least let them lead to hell over our dead bodies. And if they perish, let them perish without our arms wrapped, with our arms wrapped around their knees. If hell must be filled, let it be filled in the teeth of our exertions, and let no one go unwarned or unprayed for. Ano po yung sabihin nito? Kung may pupunta sa impero, saan naman lang hinarap muna natin? Sana mo lang yung nanggima natin nila para mapigilan sila para huwag sila pupunta sa impyerno. Kung sila ay kailangan pang hilahin sa paa para lang mapilit sila. Kasi diba meron makukulit talaga, nakakalungkot lang talaga isipin namin as meron tayong mapipiliin ng impyerno kesa sa langit. Kaya kami nagtanong, kung meron daw, kung tuturo ang Diyos, bakit daw ginawa niya impyerno? Bakit daw meron mga tao pupunta sa impyerno? Ang dapat na maging tanong nila, maging talk nila, kung naniniwala ka sa Diyos, ang nakakapagtaka, bakit mo pipili ng impyerno kesa sa nagmamahal na Diyos? Kasi may choice naman sila. May choice ka naman, kapatid, di ba? At kaya nga, para matulungan natin yung mga tao na alam natin papunta ng impyerno na, at least harangin natin sila, at least hawakan natin sila, sabi nga ng Jude. Kung kailangan silang salipin sa apoy, salipin natin sila. Snatch them from fire. So pangatlo pong kadahilanan, sharing Christ shows that we truly love people. Sharing Christ shows that we truly love people. Kung mahal natin talaga mga tao, ang parang dyan ay sila ay bahagi natin, ibahagi natin ang pagmamahal ng Panginoon. Binasa ko na yung verse kanina, Matthew 9:37, pakibasa ko sa Tagalog. Matthew 9:36-37. Nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, naawa siya sa kanila. Dahil napakarami ng mga problema nila at wala silang mahinga ng tulong para silang mga tupang walang pastol. Kaya sinabi niya sa mga tagasunod niya, marami ang aanihin, pero po kaunti ang magtagaan. Sabi ni Jesus Christ, meron siyang compassion. Alam po natin yung compassion ay malalim na damdamin ng pagmamahal. Tama po ba? May hindi tayo papayag na yung talaga yung kursama sa mga kabataan na kung kayo unang naligtas, hindi tayo papayag na yung mga magulang natin, pamilya natin talaga ay hindi maligtas. Kung ikaw ang first generation Christian sa inyong pamilya, you will never, hindi mo hayaan, katulad ng sermon kanina, na hindi mo hayaan, natitigil ang kaligtasan sa'yo. Basta ako pupunta yung langit, bahala kayo sa buhay niyo. Kung baka, kaya nga isang tanat sa atin, kailan tayo huling umiyak, para sa ibang tao, lalo pa sa mahal natin sa buhay, para sila ay madalas sa Panginoon. Or we just don't care. Kasi sabi ko kanina, pilitin sila. Pero alam niya, paano natin sila mapipilit? Kung ito mismo, hindi ka mapilit. Hello? Pero alam niya, buka ko lang dapat pumilit sa atin. Ito po yung verse ito. 1 Corinthians 5, 14-15. Kung ang itinayo ay hindi masusunog, tatanggap ng gantimpala ang nagtayo. 2 Corinthians 5.
For Christ's love compels us, because we are convinced that one died for all, and therefore all died. And he died for all, that those who live should no longer live for themselves, but for him who died for them and was raised again. Yung first phrase, for Christ's love compels us. Ang pag-ibig, kung kayo mamahal sa Diyos, ito magpipili sa atin. Tama po ba? Amen po ba? Pagkasa nga po sa Tagalog. Sapagkat ang pag-ibig ni Kristo ang siyang nagudyok sa amin na sundin ang kanyang kalooban. Kumpitido kami na namatay si Kristo para sa lahat. Kaya maituturing din na namatay ang lahat. Namatay siya para sa lahat. Para ang lahat ng nabubuhay ngayon ay hindi na mamumuhay para sa sarili, kundi para sa kanya na namatay at nabuhay para sa kanila. Amen. Ano nga po pinipilit sa atin? Pagmamahal kay Kristo. Amen po ba? Sabi natin, pagmamahal kay Kristo. Okay. Isang testing. Hinahanap po kayo na mag-ebanghelyo ngayong hapon. Okay, bukas. Na magdadala po tayo ng kaluluwa sa Panginoon. Ayan natin sila sa crusade natin. Tapos tayo po ay mag-aabot sa mga kaluluwa. Okay, mag-treasure tayo ngayong hapon. Sasama po ba tayo? Sasama po ba kayo? Kung tayo ay iimbitahin ko na sumama ngayong hapon, mag-aaral tayo, aabot tayo sa mga tao. We will evangelize people. Sabi ko na yun, sasama kayo? Amen! Amen, praise God. Paano kaya kung sabihin ko? Yan ang mangyayari. Sa lahat ng kasama, mamayang hapon, mag-evangelize, bawat sangkalo ang mapapanalo niyo, bibigyan ko yung tag-1,000. Bibigyan ko yung tag-1,000. Kasama mo ba tayo? Yan, di ba, ang alam natin sa totoo, kapag alam natin na pag tayo nakapagpanalo ng kaluluwa, tag-1,000 o bawat isang kaluluwa, sigurado sisipagan natin, tama po ba? Sa natural po, aminin po natin, gato ko gagawin din, imagine. Bukas, lahat ng sama sa buka po, lahat ng masasama, lahat ng mga makapagbibigay ng libro, bawat isang libro, 100. Ako, baka kahit na nabigyan na ng buka po, bibigyan ko pa rin, di ba? Alam natin minsan, nakakalungkot ng isipin na yung pera, pag pera na pinag-uusapan, mas energy motivation natin. Hello, di ba kaya nga yung preaching last natin talagang kumukurot sa puso talaga natin? Ano ba talaga? Ano ba talaga gusto mo? Pera o Panginoon? Pero minsan sa ganito pagsubo, natetest tayo. Na kapag merong allowance, merong incentive sa lahat ng gagawin natin, lalo pag panamang kaliwa, eh siguradong counted ka. Pero kung volunteer lang, tapos mainit ka ng araw, tapos pero talagang hindi pala gastos, mag-iisip ka talaga. Pero ang tanong talaga, totoo ba yung verse na to? Na kung talaga mahal mo si Jesus, ito ang pipilit sa atin. Regardless kung babayaran tayo hindi. Salamat kung bibigyan tayo, di ba? Blessing yun. Pero natin, open them up, it is a voluntary thing. Na ito mismo, ang talagang mag-load, kaya ako bago ito kasi, may mga kaluluwa na mapatahanan. Kahit ngayon mission sa mga blood alit, nakakatakot talaga yun eh. Dahil alam natin na maraming nangyayari hindi pa maganda. Pero kumamahalin natin talaga yung mga kaluluwa ito na, Lord, kahit ano ba mangyari, buhay ko, tataya ko para sa kaluluwa ito. Naintindihan niyo po, dahil alam natin na ito yung dahilan kung bakit namatay si Jesus sa mga taong nangangailangan ng kaligtasan. Kanina, pinangaral ni Ate Marcel, nawala, pinanap, matagpuan, pinagdiwang. Posible po ba na ngayon, marami tayo, praise God, more than 2 tayo. Pero ang daming blankong upuan na hindi masaya si Jesus dahil may nawawala. Dahil sabi ng Bible, siya nga, yung 99 iniwan niya para lang hanapin yung isa. At natagpuan niya yun, ipinagdiwang niya yung isang yung natagpuan kesa sa 99 na natagpuan na. Mas pinagdiwan niya yung natagpuan na kaluluwa. So, ibig sabihin talagang, kung mahal natin ang Panginoon Jesus, mamahalin din natin yung kanyang minamahal. Amen po ba? Amen po ba? So, basahin nga po rin natin yung sinabi ni Charles Spurgeon. Sabi nito, sabi ni Charles Spurgeon, pwede lang. Kasi kayo nga. If sinners become, at least let them live to hell over our dead bodies,
And if they will perish, let them perish with our arms wrapped around their knees. Talagang pinigilan natin talaga sila, hindi natin hinayada, mapahamak lang sila. The prayer must be filled, let it be filled in the teeth of our exertions, and let no one go unwarned or unprayed for. Na huwag sana mapahamak ang mga tao dahil hindi natin sila na-warningan o napag-prayman lamang. Ah, isa sa verse na papatunan niya ay Jude 22. Judas. Tawag Judas sa Tagalog, ano? Maawa kayo sa mga nag-aanilangan. Tulungan ninyo ang iba na maligtas sa kaparusahan na para bang nagliligtas kayo ng isang bagay na masusunog na. Maawa kayo kahit sa mga tao napakasama, pero mag-ingat kayo sa masasama nilang gawa. Yun. Pasok laman nyo kahit na ang damit nilang nadumihan ang kasamaan nila. Amen. So yun po, malina-malina po, maawa po tayo. Let's do our part. I pray na huwag po tayo makatulog. At ang isang assignment na pwede gawin po natin ngayon, isulat po natin mga pangalan for the month of November and December na nais natin punta at sharing. Siguro yung ating binabalat na mag-house to house, punta yung mga kailangan natin, ngayon na po natin gawin yun. Na sila imbitahan, sila ay share ng gospel. Ilista po natin, huwag yung nagkataon lang, sadyain talaga natin. Sabi mo sa katabi mo, sadyain mo kapatid. Diba yung hindi lang yung naisipan mo yung parang, ay wala kong yago, punta ako. Hindi talaga sadyain, don't find time, make time. Huwag tayo maghanap ng oras, walang oras talaga, busy tayo. Pero pwede tayo lumuha ng oras. Hindi tayo magbigay ng panahon. At panghuli po, last round. Ang letter nga? E. Eternity will reward those who win souls. Hindi naman pala. Alam natin na magpapanalo tayo ng kaliwa, pero alam natin, hindi naman ang sikat sa darating na panahon, sa walang hanggan, sa langit, ay yung mga magpapanalo ng kaliwa. Daniel 12:3. Babasahin ko na sa English. Those who are wise will shine like the brightness of the heavens, and those who lead many to righteousness like the stars forever and ever. Wow! Ang mga taong makakaunawa ng katotohanan at nagtuturo sa mga tao na mamuhay ng matuwid ay magniningning na parang bituin sa langit magpakailanman. Wow! Alam mo, alam natin sa panahon ito, maraming gusto magsikat, di ba? Merong Living Brother, merong mga Star Search, mga Ronaldo. Gusto magsikat! Alam niyo po ba ang katsikatan na mga natili hanggang walanggan? Di ba? Sino po sa inyo yung mga artista na dati sikat, hindi nyo kilala? Di ba nalalaos din? Diba? Pero yung ang hindi malalaos talaga, yung mga napapanalo ng kaluluwa. Sila talaga yung pinaparangala. Ito yung palagay ko yung basihan ng verse na sinasabi natin na kapag may panalo ng kaluluwa, ang pinaparangala hindi panalo ng kaluluwa, hindi yung maipanalo. Hindi lang yung nailigtas, hindi yung nagligtas mismo. Sila yung sikat talaga. Those who lead others to righteousness. Amen to that? Another verse that will prove that is Luke 12:8-10. I tell you, whoever acknowledges me before them, the Son of Man will also acknowledge him before the angels of God. But he who disowns me before men will be disowned before the angels of God. Sinabi pa ni Jesus sa kanila, tandaan ninyo, ang sino mang kumikilala sa akin, ako ang Panginoon niya sa harap ng mga tao. Ako na anak ng tao ay kikilala rin sa kanya sa harap ng mga anghel ng Diyos. Ngunit, ang hindi kumikilala sa akin sa harap ng mga tao ay hindi ko rin kikilalanin sa harap ng mga anghel ng Diyos. Ang sino mang magsalita ng masama laban sa akin na anak ng tao ay mapapatawad. Ngunit ang magsalita ng masama laban sa banal na espiritu ay hindi mapapatawad. So that's another, pero pinag-relate the verse that is in the context yan. Pero the point is, ang nagpapakilala raw, ang pinaparangalan ng Panginoon, yung nagpapakilala sa Panginoon sa ibang tao. Ang pinapalapakan natin, yung nagliligtas, yung nagdadalasa ng mga tao sa Panginoon, yung nag-invite. For example po, meron po ba mga first timer dito?
Kaya gawin mo tayong verse time. Pwede mo tumayo yung verse time para pangalanin sila. Pala-pala lang. Meron po, galingan po. Sino po lang nasa kanila? Ayan, si Sister Remy at si Sister Tess. Pwede mo tumayo si Sister Remy? Sister Remy, tayo po kayo. Kasama na si Ate Tess. Kasama nila kayo. Pwede ba nila kasi kasama ka sa palakta? Kaya si Remy, kaya kay Sister Tess. Kasi ito lang ang mga damang kaliwa sa Panginoon. Mas dapat natin silang palapakan. Halimbawa kanina, hindi ka ni Ate Marisel, na kapag merong nasa beach kayo may nalunod, na naglakas loob na pumunta sa dagat, at siya mas malayong lugar, tapos siya ay nalunod. Tapos ay, nako, nalunod sa koro, sa koro may nalunod. Tapos merong natapang na tumakbo. Nabawa, ang tumakbo doon ay si Brother Henry. Loko ba? Magaling naman ngayon. Marunong ka lumang ngayon. At siya ito magpo, talagang hinabi niya yung nalulunod. Tapos, nung nakuha nila yung nalulunod, ay si DPR. Talagang nirefy. Tapos, bilang nabuhay nakarecover yung nalulunod. Tapos, palagpakan ng mga tao, di ba? Yay! Palagpakan ng mga tao dahil naligtas yung nalulunod. Bakit papalapak yung mga tao? Bakit papalapak yung mga tao? Sino kaya pinapalapakan nila? Ano yung mga dos? Binasagip, of course, pero sa natural talaga, binasagip, dapat hindi siya palapakan, di ba? Bakit? Kasi kalokoy, hindi pala siya marunong lumangoy siya. Medyo siya nag-iingat. Pero ang dapat akong palapakan yung binuro sa kanyang buhay para ilitas yung nalunod na talagang hindi ba pala marunong lumangoy, pero siya ay diligtas. Kaya papalapkan natin si Brother Henry talaga, di ba? Dahil siya naligtas, kaya papalapkan si Brother Henry. Yay! Bayani! Di ba? Dahil alam natin yung bayani, pinapalapkan talaga. At pwede ka ba maging bayani ngayon? Kahit na walang bayad, kahit sinabi ko na isang kaliwa, 1,000. Kahit na walang 1,000, magliligtas ka pa rin. Dahil you are wise. Amen. You are commanded by Jesus Christ Himself. It is the best way to save people from hell. Sharing Christ is the best way to show that we truly love. At eternity will reward those who win souls. Magiging sikat ka forever. Kikilalaan yung ginawa mo, walang hanggang ngayon. Kahit dito pa nga lang, marami nagpapasalamat sa iyo. Pero pagdating sa langit, magugulat ka. Pagtalibod mo, ang dami na kapila na nagpapasalamat sa iyo dahil ginamit ka ng Diyos. Gusto niyo po ba yun na maraming pipila sa iyo? Salamat at sinayaran mo ko. Salamat at bigay ka. Salamat at bigay ka ng panang para ako'y bisitahin at ako'y pray at ako'y lakdalit kumilala sa Panginoon. At napakasal na damdamin po yun. Sana po makakasal po natin yun. Amen po ba? And then you will be wise and you will shine like stars forever and ever. Pwede po tayo yung hindi mo ko at type mo na lang as we prepare our hearts sa communion. Welcome to our worship team. Ama namin Diyos, sa oras pong ito, nais po namin magpagamit sa iyo sa harapan po ng simbolo ng iyong mga katawan dito na nabayubay at tumigus sa iyong katawan para sa aming kaligtasan. Ngayon po, itakon po kami ng covenant upang gamitin mo para sa misyon to be a soul winner, God. Alam po namin na this is the high time for us that kami ay tuloy na magpagamit sa iyo. Kasi sa oras na ito, habang tayo pinaghanda sa ating communion, pwede mo ba tayo mag-isip at least sa limang pangalan ng mga tao na kilala nyo na hindi pa nakakalala sa Panginoon, pero you will have a commitment at least for the next 2 months, November and December. Gagawa tayo ng effort para sila man lang ay masyairan, sila man magpag-pray, magbisita, at gawin natin ang pagkakatun ng Lord. I think kailangan ko na magbigay ng pagbabay, so to speak, ng kaligtasan meron ako. To pay it forward to others. Kasi po, bibigyan ko kayo sa minuto na simple lamang yung limang pangalan. Limang pangalan. Nanais niyong bisitahin, dalit sa Panginoon, ipag-pray para po tayo po mismo magamit ang Panginoon. Among the string of 5 names na kilala mo ngayon na wala rito, and you will pray for them, number one, and then you will make an effort. Pag-effort po tayo na sila ay dalhin sa Panginoon. Imbitahin man lamang sa oras sa pagbabago, sa ating Sunday services,
sa ating mga gawain sa mga susunod na pagkakataon. Dahil ito ang gagamitin ng Panginoon. At dahil doon, ito ang ipagbubundi ng langit. Dahil ito isang bayani ng kaligtasan ng ibang tao. Lord, right now, yung pangalan na ito na aming binabanggit, I pray na ito nga pang tuloy na kumilos sa bawat isa po sa amin. I pray na ito po ang tuloy na pagbigay sa aming conviction na it's high time na i-focus mo namin ang aming mga puso at isip at sa mga nawawala, hindi lang sa aming sarili, hindi lang sa aming personal na kalagayan, kundi sa ibang tao na nangangailangan ng kaligtasan. And even right now, Lord, we pray for those names. Ngayon pa lang, ihanda mo na ang daan ng kaligtasan sa kanila. Ngayon pa lang, yung puso nila ay tunay na maibulong sa panalangin. At sa panahon na kami po ay nalapit sa kanila para kumustahin, para pag-pray, para bisitahin, para bigyan ng pagkakataon na tanggapin ka. Lord, maging hinog po ang pagkakataon na yun. Because they are ripe for harvest of God. And even right now, as we take this communion, ihanda po namin ang aming mga puso at isipan na kung paano ikaw ay nagbigay ng buhay, kami rin po mismo magbigay din ng buhay sa ibang tao. Ng panahon, naramang paraan para sila ay madala namin sa Panginoon. For this we pray in Jesus' name. Amen. Sige po tayo po yung pagkukomunyon, can you go out now with leaders? At habang nagkukomunyon po tayo, pagkali po natin pumuni-muni yung mga pangalan na yan, na tatanggapin po natin yung mga elemento ng tinapay at ng dugo ng Panginoon Jesus para rin sa kaligtasan nila. Para sila po ay tuloy na magkaroon ng pagkakataon na sila po ay maligtas din. Pag-uwi po natin.
pagkatapos po ito, kilalanin po natin ang ating Panginoon kung paano tayo ay patuloy ng ligtas, but we want to give opportunities around sa mga kailangan ng Panginoon Jesus, tayo pinanalangin sa pinagay ng Panginoon Jesus. Sa oras pong ito, kinikilala kita na aming Panginoon sa pagligtas. Inaamin ko po, wala akong magagawa kung wala ka sa buhay ko. Kaya sa oras na ito, binubuksan ko ang aking buhay, ang aking puso, at inanilahan kita na ito ang maghari sa aking buhay. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Ano po mga nalangin? Panginoon, salamat po sa oras na ito na patuloy ang kaligtasan ng ating nagbabago ng buhay na hindi na pagkakataon sa bawat isa po sa amin. Kaya sa sino mang tumanggap sa iyo sa unang pagkakataon ay po yung alam biyaya patuloy na dumaloy at tumalang harap-harap po namin ngayon ang tinapay at simbolo na yung katawan na nagayutin sa krus. Ay po tinatanggap din ang pagkapala na kaahitan ito. At tinatanggap din po namin ang katotohanan yun na kung paano ikaw ay dumating sa lupa para magligtas ng marami naman nawawala. Gamitin mo rin po ang buhay ng bawat sa natatanggap ng simbolo ng katawan na kami po ay humakbang at bawat sa mga tao na kailangan. Salamat sa Panginoon dahil patuloy kang nagbabago ng buhay at patuloy mo rin kung gagamitin para sa layo nito. Ito ang dalang sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Sa pasalubo namin kaligin. Ano salamat din po sa dugo na tumili sa iyong katawan para kami patawarin, linisin at bigyan ng kabanalan at patuloy ng ingatan. At gagalangan po namin as we partake of this drink, O God, patuloy namin tiyatanggap ang iyong kapatawaran, patuloy namin tiyatanggap ang iyong pag-iingat at kabanalan, Lord, at patuloy na hamon ang dugo ito ay patuloy na magligtas ng mga kaluluwa at sa pamamundi ng bawat sa pasamin. So, salamat sa iyo, Panginoon, at pangakli lang sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Amen. Sabay-sabay po natin ulitin. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Ipagpili po natin pasalamatan ng Panginoon na siya po ay kasama natin sa paghayo po natin ngayong hapon o bukas pang o alabang araw. Yung pangalan po ating inisip, sana po ilista po natin sa ating mga notebook and let's work it out na this month of November and December sila yung makshare natin. Ang magagawa po natin yan kung kasama po natin ang mga ating Panginoong Jesus, Emmanuel, ang Diyos ay nasa atin. So po, hindi mo natin po sa pabakas. Ang responsibilidad na ibahagi ang pangamahal sa mga tao sa paligid namin. Right now, in the lahat ng aming insight, ang aming tema this month, Lord, we're doing double para po, lalo po mas marami ang maligtas sa lukarihan, Panginoon. Kaya patuloy ako nag-declare na yung mayamang biyaya sa lahat ng bahayo at yung mga misnabi, you deal with us, in the very end of the age. Patuloy ang pagpalain ang babalit sa kanilang mga paralans, trabaho, pamilya, barangay, nagdala-dala ang mensahe,
tayo ng kaligtasan at patuloy pag-ibig doon amin, ang aming ibabahagi lalo sa mga kailangan nito Panginoon at patuloy pag-abay ng Banal Espiritu upang turuan kami para kami maging tunay na saksi sa panahon ito ang God. Lalo na naman ang nasa wala kayong mapakalimang at lahat ng nilitas ng Diyos at God magpapagamit para maligtas ang maraming tao kung saan yung pagtumalilakas na Amen! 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 God bless you.